like a Hellcat. Hello friends! For today, I'm gonna share with you how to make French coffee. Ayan. So, ito siya. Dinalan ako ng friend ko ng French coffee. Nandun siya sa loob. So, ako ang gagawa ng French coffee namin. And I'm gonna share it with you. Nabibili ito sa mga, sa mga coffee shop. Basta sabihin nyo lang, French coffee. So, ito yan. Ito, buksan natin. So, this is it. Yan ang ating French coffee. Ayan. So, ganyan ang itsura niya. Amin ko. Oh, ang bango. Nakakaantok ang amoy. Yan. Oh, parang yung mga ordinary na kape, gising na gising ka. Pero itong French coffee, pag inamoy mo, aantokin ka. Ayan. Ayan siya. So, let us start. So, ayan mga friends, we need this coffee pot. Ayan. And we need milk. So, kung ganito po kalaking gagamitin natin para sa ating French coffee. So, lagyan natin din yung gatas. Ayan. Pakukuluin lang natin yung milk. Ayan mga friends, we are doing French coffee. We need 2 tablespoons. Shake it. So, ayun, pakukuluin lang natin yun kasama ng milk, ang French coffee natin. At, depende po sa inyo kung gusto nyo lagyan ng sugar, okay lang. Pwede rin walang sugar. Ayan, ang ating French coffee. Ayan mga friends. Kulo na. Kulo na siya. So friends, this is now our our French coffee. Ayan, French coffee. Ito. Sakto lang. Ayan. French coffee. Amoy nga. Oh, this is so smelly good. Friends, so this is now our French coffee. Picture natin para sa thumbnail. Friends, syempre iinumin natin to. Titikman natin kung masarap. Ayan. Ang ating French coffee. Iinumin natin siya dito. Ayan. Para kahit hindi tayo makalabas, feeling nasa labas pa rin tayo. Ang sarap. Ayan, sana magustuhan nyo at ma-recommend nyo sa mga friend nyo. Bye!